Pala kulang pa pala kasi may sibuyas pa eh. Hindi pa ako nagdagdag ng sibuyas. Liver? Wala naman kumain. Sister? May oil, hindi? Wala. Wala. Lalabas yan ano yan. May sariling mantika yan. Para magkasta pa. Lumalabas mantika niya. Mantika yun. Kaya takmang baboy. Utak? So, pampalapot kasi yan eh, no? Marinate din yun. So, kaya mayo ang iba para pag ayaw nila ng utak ng baboy. Bumili ka ng ulo para may utak. Kasama pa maskara doon, no? Sa susunod pala, kasama pa na dila. Hindi namin alam. Yun ang masarap eh. Yung pala yung parang makunat-kunat. Ayoko nung crispy. Yung piniprito. Mas maganda talaga pag ihaw eh. Mahal pa naman yung ano, sibuyas. Eh, at least, sibuyas na lang ang mahal. Yung tofu, mura. Ano rin, yung sarap din yung balong-balunan ng manok. Oo. Diba? Nagawa tayo. Sabagay, kung bibili ka nga naman ng ano, liver spread, mas mahal. The classic sisig. Yan, Kapampangan style. Kapampangan style. Oyster sauce. Pala kulang pa pala kasi may sibuyas pa eh. Hindi pa ako kalamansi. Kasi pag bumili ka ng sisig dati, kakarampot lang yung karne. Puro sibuyas eh. Diba? Eh ngayon, baka kakarampot yung sibuyas, madaming karne. Mas marami ng karne ngayon. Pareho na sila ng presyo eh. Oo. Ito na. Natin. Ha? Rap. Rap. Hindi maanghang. Yung green. Meron pa ba? Meron pa. Hiwain ko? Hindi na. Hindi na. Hangin. Tingin konti na lang ng ano. Chili sauce natin. Bili. Wala pa? Meron na. Meron na. Ang sibuyas na dollar. Okay na yun? Bilis ah. Luto na.